The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tama ko oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. At magandang hapon po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood na ngayon. Tayo po ay live din sa 90.3 Radyo Uragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Aportabac, sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Mga kaibigan, sa 8 taon na relasyon, nakakasiguro ka ba? Nakakilala mo ng lubusan ang iyong kinakasama? Katulad na lamang ng isang guro mula sa Camarines Sur na umibig pero dahil sa selos ay humantong sa malagim na pangyayari. Ang buong kwento, panuorin natin sa Lambat. Nasusukat nga ba sa tagal ang pagmamahal at tiwala? At sa tagal ba ng inyong pagmamahalan, nakakasiguro ka bang kakilala mo na siya ng lubusan? Katulad na lang ng nangyari sa isang guro na pinatay ng kanyang kinakasama dahil sa selos. Magandang hapon, ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Tao po. Tao po. Nagtatrabaho bilang taga-singil sa isang maliit na lending sa Garchitorena, Camarines Sur ang 37 taong gulang na si Lito. Ma'am, lending po. Ano po yun? Ma'am, maniningil po sana. Wait lang po. At dito niya nakilala si Asmin. Ay, thank you po, ma'am. Hindi niya tunay na pangalan, 37 taong gulang na isang guro sa kolehiyo. Sa araw-araw daw na paniningil ni Lito kay Yasmin, ay nabuo ang kanilang pagtitinginan. Good morning po. Andito po sana para umakyat po ng ligaw. Ay, hindi po. Este po pala maningil po. Sa lending po kasi ako, ma'am. Eto po. Thank you po, ma'am. Bulero. Sa kabila ng pagkakaroon ng anak ni Yasmin sa iba at hiwalay sa asawa, pinaramdam umano sa kanya ni Lito ang pagmamahal na hindi niya nahanap sa iba.
nagtagal ay nagsama ang dalawa at nagkaroon ng 2 anak. Tumagal ng 8 taon ang kanilang pagsasamahan, pero kahit sa tagal ng pagsasama nila, tutol dito ang ina ni Yasmin. Kuya ugali. Ayon sa ina ni Yasmin na si Aling Teresita, hindi niya tunay na pangalan. Sa una pa lamang ay masama na ang kutob niya kay Lito. Anak, ayoko kay Lito. Lalo na sa mga tingin niya. Pero nay, mabait at masipag po si Lito. At mahal ko po siya. Pero dahil sa kagustuhan ng kanyang anak kay Lito, hinayaan na lamang daw niya ito. Nagpatuloy ang pagmamahalan ni Yasmin at ni Lito. Nay, alis. Pero sa isang iglap, Teka lang, magtuturo ka tapos ganyan ang suot mo? Bakit, parang nay? nagbago ang lahat. Ang masaya at makulay na pagsasama ng dalawa, nauwi sa trahedya. Anong oras na? Pag sinabi ko Naging siloso magpalit ka. at mapagpuna umano sa kasuotan si Lito. Siguro kaya ayaw mo magpalit dahil meron kang lalaki, ano? Wala akong lalaki. Hindi magpalit ka! Ang pagsiselos na akala ay hindi magtatagal, humantong sa pananakit sa kanya. Sino yung kachat mo? Siguro may lalaki ka, no? Wala akong iba. Umamin ka na, siguro may lalaki ka, no? Ba, wala nga. Siguro may lalaki ka, no? Ano yan? Ano ba? May lalaki ka siguro. Wala nga. Ano yan, diba? Nasasaktan na ako. Ang iwal. Naisip ka. Anong klase pang mga pag-ako? Tig ano siya, tig tanggol sa pader. Tig martilyo ang tayo. Tapos tig maraming lata dyan. Sa una kinukwento umano ni Yasmin ang problema niya sa kanyang ina. Pero labis ang tutol ni Aling Teresita sa kanilang relasyon. Dati nagsabi, kaso ngayon, pagkang may ano na ako, may sakit na alam niya na talagang positive na ako sa sakit ko, talagang hindi na niya sinabi. Dati po, ano po yung mga sinasabi niya? Ang sinabi niya, mamangaya, gabos na problema kung hayaan sa iyo, sinabi. Ano ba ang mga problema? Yung inano siya ng martilyo. Hanggang kailan kaya kayang intindihin at tiisin ni Yasmin ang lahat ng sakit na pinapadama sa kanya ni Lito? Saan ka galing? Mas tumindi pa umano ang pag-aaway ng dalawa sa tuwing nalalasing si Lito. At kahit umano ang mga kapatid, pamangkin at mismong tatay nito ay pinagseselosan ni Lito na umantong umano sa pananakit sa guro. Saan ka galing? Diyan kila Papa. Nandun kasi mga... Siguro pati si Papa mo at mga kapatid mo lalaki mo, ano? Baliw ka na talaga. Anong baliw? Halika dito! Aray! Nasasaktan ako! Hanggang sa isang araw ay umuwi si Yasmin sa tahanan ng kanyang ina upang matulog ng ilang araw kasama ang mga anak dito na pinagtaka ni Aling Teresita. Bakit kayo nandito? Dito po muna kami, Nay. Ano ba, nakaway naman kayo ni Lito? Hindi po, Nay. Sige na, pasok kayo. Yan sa mata mo. Nag-ay po kasi kami na Lito. Okay lang po talaga ako, Nay. Huwag po kayong mag-alala. Sigurado ka? Apo.
Makalipas ang ilang araw, bandang 1:00 ng hapon, tumigil ang motor ni Lito sa tapat ng tindahan nila Aling Teresita, kung saan nagbabantay noon si Yasmin. Ang akalang kakausapin lang siya ng kanyang kinakasama para maayos ang kanilang relasyon, nawi sa malagim na trahedya. Nagbangayan umano ang dalawa at naging mabilis ang mga pangyari dahil agad umanong inilabas ni Lito ang kutsilyo at doon pinagsasaksak ang biktima habang nakaupo. Siguro doon sa mga barkada, inaasar siya na, "Hoy, yung asawa mo may lalaki na naman na iba." Ayon sa imbestiga ng pulisya ng Garchitorena, pinaka-motibo po nito na stabbing incident is all grudge and jealousy po. Since the victim and yung victim po ay nagkaroon sila ng relationship. Siguro yung babae gusto nang makipaghiwalay doon sa suspect, and yun nga po daw ang nangyari based on the interviews during the conduct of investigation. Lumalabas na gustong makipagbalikan po itong suspect natin. ayon sa report, sinadya at planado ni Lito ang pagpaslang niya kay Yasmin. Nakita rin umano ng 19 na taong gulang na anak ni Yasmin ang pangyayari. At ayon sa kanya, inuntog muna ni Lito ang kanyang ina, kaya niya ito nagawang sigawan, pero tila wala umano itong naririnig. Sinabunutan umano si Yasmin at dito na siya sinaksak. Lumalabas naman sa investigasyon ng pulisya na nanlaban muna umano si Yasmin dahil sa tama nito sa kamay. Pero dahil na rin sa matinding tama nito sa leeg, ay binawian na ito ng buhay. Pagkatapos ng krimen ay agad na tumakas si Lito gamit ang kanyang motor. Sinubukan pa umanong habulin ito ng pamilya ni Yasmin, pero mabilis itong nakatakbo. Dahil sa pangyayaring ito, naglabas ng pabuya ang LGU Garchitorena kung sino ang makakapagbigay alam kay Lito. Kahit daw sa tagal ng pagsasama ni Yasmin at ni Lito, hindi kailanman naging panatag ang loob ni Aling Teresita dito. Bahala na ang Diyos na maganti sa kanya. Akala ko sa kanya mabait. Ayun pala. Iba ang ugali niya. At ang akala niyang kakilala na nila ng lubusan, ang siya palang kikitil sa buhay ng kanilang mahal sa buhay. Pagkatapos niya magpagawa ng bahay, tapos yung mga niya, pamilya niya magkaburuok. Kaso wala na. Labis naman ang hinagpis at pagsisisi ni Aling Teresita sa nangyari sa kanyang anak. Kita nakaligtas, pati si Papa mo patawarin. Yun na. Basta hindi ko na alam kung ano nang gawin ko. Sa club isipin. Hindi niya naisabi. Dapat naisabi niya lahat. Siguro ako na agapan pa siya ng mga kapatid niya o kaya mga tao. Talagang nagsisi talaga ako sa kanya. Kasi wala ng anak ko. Gusto ko mawala ng pangalan niya sa isip ko. Kasama ng anak ko. Kaya sana bahala na ang Diyos.
Diyos na ang bahala sa kanya. Dalangin ngayon ng pamilya ay justisya para sa namayapang si Yasmin at hindi man daw madali ito para sa kanila. Tanging kahilingan ay mawala na ang bangungot na ito para sa kanila. Inyo pong napanood at nasaksihan mga kababayan, mga kaibigan, ang Lambat. Samantala, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, 2 OFW sa Lebanon nais makauwi dahil sa tumitinding gyera sa Lebanon. Ang ating pagtugon sa kanilang mga pangangailangan, abangan! Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapalhatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
ay nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol. Katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol tabang ora mismo. Mga kaibigan, dalawang Pinay domestic helper na iipit ngayon sa gyera sa Lebanon. At dahil dito, nanais na daw po nilang makauwi. Ang panawagan ni Emeline Mendoza, panuurin po natin. Ako po si Emeline Mendoza, 28 years old. May 3 anak po. Nandito po ako ngayon sa Lebanon. Nasa trabaho isip OFW. Mahingi po ako ng tulong na makauwi ng Pilipinas. Kasi po natatakot na po ako dito sa lugar na ito. Hindi ako makatulog ng maayos dahil sa ka-partners ko. Tapos sinubukan ko po magpaalam sa mga amo ko na magparipat. Ayaw po nilang pumayag. Sana po matulungan niyo po ako. At dahil po dyan, mga kaibigan, makakausap natin ngayon via cellphone si Russell Ponce, ang kinakasama ni Emeline. At makakausap naman natin sa studio mamaya si Remil Merchales, ang kinakasama naman ni Angela Ann Basilio. Magandang hapon sa iyo, Remil muna. Remil, magandang hapon. Opo. Kumusta ngayon yung kalagayan ni Angela? Sa ngayon po kasi, sir, di ko po alam kung ano po yung kalagayan niya ngayon. Kasi po, wala na pong communication. Okay, kailan mo siya huling nakausap? Nung Lunes po. Lunes? Opo. Okay, kasi Biyernes na ngayon. Matagal na ba itong asawa mo sa Lebanon? Siguro po mga 8 months o 6 ganon. Hindi pa naman nag-1 year. So hindi pa nag-iisang taon? Opo. Okay. Ano ang trabaho niya doon sa Lebanon? Domestic helper po siya. So sa bahay? Opo. Okay. Bago pa nangyari itong mga kaguluhan at gera, kumusta yung kwento ng asawa mo? Okay naman ba yung mga amo niya? Mabait naman ba? Sabi niya sa akin, okay naman. Kaso lang daw po, medyo mataray nung una. Tapos yun na nga po, yung June, pumunta daw po siya ng embassy para magparipat. Pero ayaw payagan nung... Ito yung misis mo? Opo, yung naka-black po. Nakaitim, okay. Nung makausap mo siya nung Lunes, ano yung pinag-usapan nyo? Ano yung mga sinabi niya sa'yo? Yun po na humingi daw po ako ng tulong kasi kung saan-saan na daw po siya dinadala nung amo niya na mga bundok, natatakot daw po siya. So wala na sila sa bahay? Wala na po siya sa bahay. Lumikas na sila dahil dito sa kaguluhang ito? Opo.
Opo. Okay. May mga anak ba yung amo niya? Meron po isang kwan, minsan siya po nag-aalaga, bata. Isang bata? Opo. Okay. So yun pala yung sitwasyon. Samantala, si Russell Ponce naman, itong asawa rin ng isa pang OFW na kasama ng misis mo, no? Opo. Okay. Russell, taga saan ho kayo? Russell? Russell, magandang hapon. Magandang hapon. Oo. Russell, taga saan po kayo? Cebu po. Cebu. Okay. Opo. Kumusta naman yung kalagayan ng asawa mo doon sa Lebanon? Doon po hipit daw sila sa gira po at okay. Hindi sila makakatulog ng maayos at gusto niya umuwi po. Okay. So ibig sabihin, hindi na maganda yung sitwasyon nila doon. Ito bang asawa mo, ilang taon na doon? Matagal na rin ba sa Lebanon? Hindi po. Mga ilang buwan? Walo po. 8 buwan. Okay. Opo. Kailan mo naman huling nakausap itong misis mo? Kailan mo siya huling nakausap? Kahapon po. Kahapon. Okay. So kahapon, ano yung laman ng pinag-usapan ninyo? Ano yung mga sinasabi niya sa inyo? Po, umiiyak po. So umiiyak. Gusto na rin umuwi ng misis mo? Kasi po, natatakot na sa doon. Kasi libil po daw yung sitwasyon doon po. Gusto na rin umuwi ng misis mo? Po, natatakot na daw siya po. Hindi na siya makatulog ng mabuti dahil sa putok. Okay. So hindi na sila makatulog. Kasi ito kanina, binabanggit ni Rimer, yung misis niya wala na sa bahay, kundi palipat-lipat na. Yung misis mo, saan na raw ngayon? Nandun po sa bahay ng amo po. Nandun pa sa bahay? Opo. Yung pigat niya, yung basta. Po? Okay. Okay. Itong si Emeline, ito yung misis mo? Yung misis ni ito sa kabila, no? Okay. Makinig ka, no? At para malaman natin ang tunay nilang sitwasyon, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang isang OFW na si Emeline. Emeline, magandang hapon. Magandang hapon po. Emeline, nasaan kayo ngayon at kumusta kayo ngayon? Lebanon po. Opo. Ang ibig ko sabihin, kayo ba'y nasa loob lang ng isang bahay, building, o kumusta ang sitwasyon nyo dyan? Opo, napo ako sa isang building. Hindi po masyadong maganda po yung dito. Okay. Yung mga amo mo ba, nandyan pa rin? Po, nandito pa rin. Okay. Ano yung sitwasyon nyo dyan? Ano yung kinakatakot nyo? Ano ba yung nangyayari talaga na inyong nauobserbahan? Yung gulo po dito sa Lebanon at Israel po. So Tapos kapag nakakaramdam po kami kapag malakas po yung bomba, yung bahay po namin dito, parang maglindol. Ibig sabihin, nai-experience, naririnig nyo at nararamdaman nyo yung mga malalakas na pagsabog na dyan? Opo. Ibig sabihin, yung tinatamaan ng mga bomba na sumasabog, malapit lang dyan sa lugar ninyo? Opo. Pero yung sabi po ng amo po, kung safety lang daw dito nga lugar, pero po, manaramdaman po namin. Tapos hindi po ako makatulog sa gabi kasi natatakot ako dahil sa nervous ko po. Okay. Anong partikular na lugar ninyo diyan sa Lebanon? Saan kayo sa Lebanon? Ano po to? El Rashwa, Baydad, Beirut, Lebanon. Nasa Beirut. Opo. Tapos po, ito po kasi yun, nung September 28 po, punta po ako. Tinama po ako sa amo ko ng Syria kasi mag-attend kami ng kasal ng. Tapos pag-uwi po ko ng
October 10, dito na sa kasama kong Pinay. Nagpaalam po. Okay. Ito bang si Angela ay kasama mo ngayon? Okay, naputol. Nagkakaroon tayo ng technical difficulty sa ating connection. Okay. So, yan yung sitwasyon. Si Angela, yun ang asawa mo. Okay. Ito ang katrabaho niya, si Emeline. Okay. So, yun. Hindi na raw nakakatulog si Emeline dahil sa mga malalakas na pagsasabog. Ayun din ba yung kwento sa iyo ng asawa mo? Yung asawa ko po kasi kung saan-saan na daw po siya dinadala. Mga Kasi bundok si po. Emeline nandun lang daw sa bahay. Oh, naiwan po siya. Tapos yung kwentang, siya nga po nagkwento na minsan umuwi daw si Angie kasama yung amo na lalaki. Tapos lumabas yung lalaki, wala si Angie. Ang akala ni Emily nasa loob. Tapos yun pala, kinuha lang yung mga gamit na kung anong gamit. Tapos yung gamit ni Angela, wala na, hindi na. So yung amo niya, kasama-sama na nung asawa mo? Siguro po, yun po yung kasama. Di ko rin po makuan kung yung amo talaga po yung kasama niya ngayon. So wala kang idea kung nasaan ngayon talaga si Angela? Wala po talaga kung saan. Basta last na kuan niya po kung saan-saan daw siya dinadala. Tapos wala na yung cellphone, kinuha na nung amo. Pinagbawalan na po daw siya magamit ng cellphone. Okay. So, yun pala yung sitwasyon, ano? So, simula nung makausap mo siyang Lunes, hanggang ngayon, wala na kayong komunikasyon. Ni isang mensahe or tawag, wala ka nang natanggap? Wala na po. Kay Miss Emily na lang po ako nakikipag... So, diyan ka na lang? Opo. Sumasagot naman sa iyo si Emeline? Sumasagot naman Okay. So, balikan natin sino? Si Emeline, nandiyan na ba? Si Russell. Okay, si Russell muna. Russell, napakinggan mo yung asawa mo? Kanina? Opo. So takot na hindi na nakakatulog yung asawa mo dahil yung pagsabog ay malapit lang doon sa lugar nila, ano? Opo. Okay. So ngayon, ang gusto nyo mangyari, Russell, ay makauwi na yung mga misis nyo. Ang gusto nyo mangyari, tulungan ng makauwi yung misis nyo. Opo. Gusto sana po. Ikaw, ganun din ba yung kan mo? Opo. Gusto mo kayo may mga anak kayo ng misis mo? Meron po. Ilan? Isa lang po. Alam ba ng anak mo yung sitwasyon ng nanay niya? Hindi po. 5 years old pa lang po. 5 years old pa lang. Kayo naman, Russell, ilan ang anak nyo? 3 po. Ha? 3. Okay, 3. Okay. So ito, makinig kayo, Russell at Remil, para sa agarang pagtugon sa inyong pangangailangan. Makakapanayam natin si Assistant Secretary Benicio Legaspi ng Department of Migrant Workers. Magandang hapon po, ASEC. Sir Joshua, magandang hapon po. Klaro po ba ako? Opo, maliwanag na maliwanag po. Klaro po, ASEC. Magandang hapon po sa inyo. Thank you. And of course, magandang hapon kay Sir Remil at kay Sir Russell. And of course, sa inyong mga tagapakinig at nanonood sa programang Apo Bicol, Tabang, ora mismo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Opo. ASEC, ito pong problema ng misis ni Russell at ni Remil, ito po ba'y nakarating na sa inyong tanggapan? Yes po, actually, kausap ko po kanina ang ating doon sa Lebanon, Labor Attaché Adam Musa, at pinacheck ko nga, and that's true na nagparehistro nga si Angela nung sometime in June. And last time, sabi niya na nakausap niya nung ating help desk ay noong Tuesday, si Angela Salviejo. And we are trying, sabi niya, we're still trying to contact yung employer kasi isa lang pala ang employer ni Emeline at saka si Angela. Opo. So, ngayon kanina in morning, we are trying to contact yung employer niya base doon sa number. Kaya lang may gap kasi ng 5 hours yung timing between the Philippines at saka Lebanon. So at least mga 8 o'clock or 8:30 ngayon doon sa Lebanon. Normally yung mga opisina is magbubukas. But rest assured po, Kong at of course si Sir Remil at si Sir Russell, na pinapatutukan po natin ito at sabi nga ng ating Labor Attaché, tatawagan yung employer ni Angela
at i-renegotiate ulit na payagan ng i-repatriate. Opo. And of course, with that, that goes also with Emeline kasi isa nga lang sila ng employer. So, mayroon po tayong buong pwersa ng pamahalaan doon sa Lebanon and in fact here para tutukan po itong ganitong kaso, especially with the instruction by our President PBBM na whole of government approach ang gagawin po. In fact, kagabi, nandun po kami sa airport with Secretary Hans Leo Kakdak, Secretary Ted Edbosa ng DOH, Acting Secretary Yusek Ed De Vega ng DFA, and of course, Asik Dumlao ng DSWD, yung TESDA, para salubungin po ang dumating kagabi is 47 via Kuwait Airways. So araw-araw po, Sir Joshua, may mga dumarating. In fact, mayroon po kaming darating din mamaya and I will be there also in the airport. Having said that, mayroon po tayong help desk online. Gusto kong sanang kunin ni Sir Rimel at Sir Russell yung number para pag nagkaroon sila ng chance matawagan nila para at least mapuntahan kasi syempre nag-iingat din ang ating mga kababayan doon pag may mga ganyang hindi lumalabas. Pero they can always call at pwede ko pong ibigay ngayon yung hotline po natin dahil mayroon po tayong holding center nung mga nag-signify na mag-repatriate at doon po natin nilalagay while they are waiting para sa actual repatriation. Opo. Base kasi doon sa instruction, mayroon po tayong 4 na phase para sa pag-repatriate. Of course, yung una, yung pre-repatriation phase, itong mga ganito, pagkukontak, pagbibigay ng mga passport or travel document kung hindi nila nadala, pagsasaayos po ng mga ticket, yun po yung unang approach na ginagawa po yun doon sa area sa Lebanon. Pangalawa po yung repatriation phase na mula naman ito doon sa ating shelter homes. Kasi once na nakuha na sila doon sa kanilang mga employer, inilalagay muna sa shelter while waiting for the boarding ng aircraft or ship. Yung pangatlo po, yung arrival and reception dito, which is yun po ang ginagawa namin dito sa whole of government approach. Daily po, may dumarating ng mga galing Lebanon. Medyo may charges lang kasi dahil ang dami po ng gustong umuwi. Kaya either ang sinasakyan nila is like Qatar Airways, Kuwait, Saudi Airline, yung mga Middle East airlines na inaalaw pang mag-land or makapagkuha. And of course, pagdating po dito, ayun, may mga ayuda po tayong binibigay ang pamahalaan. Ang DMW po nagbibigay ng 75,000 pesos cash or by a check kung or I mean by transfer to bank account. OWA is 75, that's 150, 20,000 po from DSWD at lifetime po or training certificate ng TESDA na pwedeng ilipat to sa pamilya. Ayun. Ito po yung pagdating dito at saka sa reintegration side. Opo. So maganda po ito, ASEC, at least nararamdaman po ng ating mga kababayan na hindi po nagpapabaya ang ating pamahalaan sa pangunguna po ng ating mahal na Pangulo. Ibig sabihin po ba dito, ASEC, mayroon po talagang mga tao yung ating pamahalaan na nandoon sa Lebanon na nag-aasikaso at nag-assist dito sa mga kababayan po natin? Mayroon po. That is in coordination with appropriate government agencies, gaya po ng DFA. In fact, yung representative ng Department of National Defense, Nini Aquino dito, yung concerned embassy, at yung mga private sector kasi siyempre, kailangan din natin ng katulong sa pagbubuk sa airline, shipping or bus companies. Yun, mga kailangan ginagawa sa repatriation side. Opo. So, ASEC, abang nakikinig po itong mga mister ni Angela at ni Emeline, ano po yung gagawin natin at ano po yung assurance natin dito sa mga asawa nila at pamilya nila na naghihintay para ito pong si Angela at si Emeline ay maasikaso na rin po natin at matulungan na mapauwi sa lalong madaling panahon?
Bagong matapos po itong araw kasi siguro naman mga magna-9 na doon, which is magtuto na rin dito. Baka makausap na ng ating labor attaché yung employer. Kasi isa lang ang employer nilang dalawa para po payagan na ma-repatriate at masundo po ng ating mga migrant workers offices or yung mga action team po doon sa Lebanon kung nasaan sila. Opo. Pero para din po, Sir Joshua, ibibigay ko rin yung number, yung hotline number po natin sa bureau kung kailangan pong makatawag din sila, then that would be good para at least madali po yung coordination. Pwede ko pong ibigay ngayon yung Sige hotline. Sige po, go ahead po. Tawagan nila. Go ahead po, ASEC. Okay, it's 00961. 961 of course is the code for Beirut, Lebanon. Then 79 Okay. 110 729. Opo. So 00961 79 110 729. Okay. So sa kasalukuyan Sa kasalukuyan po, ASEC, mga ilang libo pa pong mga kababayan natin ang naandun pa sa Lebanon na kinakailangan po nating mapauwi. Sir, nag-choppy po kayo. Pakiulit po yung mga kababayan natin gusto makauwi. Opo. Naka-radio po yung ano natin. Ito po ay naka-flash dito sa DMW website. Doon sa mga migrant workers office. Yung Lebanon Help Desk na may mga number po tayo na 24/7 po yan. Nasasagot pag tumawag. Mayroon po number dito sa Pilipinas na pwede ko pong ulitin yung number. Mayroon din pong mobile at saka email address if ever po. Sir Joshua. Opo. So, ASEC, kagaya po ng naitanong ko kanina, mga ilang libo pa pong mga kababayan natin ang nagtatrabaho sa Lebanon ang nagpahayag na po na nais na nilang umuwi. Marami pa ho ba? Hindi ko masyadong sir, pero kung ang sasabihin po natin na ilan na po ang napauwi. Opo. Since nag-start po ang kaguluhan sometime 1 year ago in October, mayroon na po tayong napauwi at mapapauwi. Actually, until yesterday, kasi kahapon, nagpauwi po tayo ng 47 Bali. Napauwi po na OFW ay 525 mula October 2023 last year until yesterday. Tapos, mayroon pong 13 na dependents. So that would be 555. Oh, parang sardinas Sorry. Opo. Okay. So, yun po, ASEC, ang importante talagang tuloy-tuloy po yung pag-asikaso ng ating pamalaan at yun, kumikilos tayo para sa pagtulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat po, ASEC. Mabuhay po kayo dyan sa Department of Migrant Workers. Thank you so much, sir. Yes po, for an behalf po ng aming sekretaryo, si Secretary Hans Leo Kakdak at buong team, maraming salamat po, Sir Joshua, at sa ating mga tagapakinig. Mag-update po ako kay Mamahan status po nitong natin, dalawang case. Thank you so much po. Okay, maraming salamat po. Okay, so Rimil, asahan mo na i-assist ng aming team. Narinig mo naman si ASEC. Mamaya mag-update siya kasi kanina hindi nila matawagan dahil 5 hours nga na lamang yung oras natin dito. So ngayon, alas 8:30 pa lang o mag-alas 9 pa lang ng umaga, tatawagan nila para maasikaso yung inyong mga misis at mahanap na. Ano? Okay, si Russell ganun din. Russell. Narinig mo, Russell, si ASEC, ano? Mamaya mag-update. At huwag kayong mag-alala, yung mga staff namin dito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, from time to time ay makikipag-usap sa inyo para i-update kayo kung ano yung kalagayan, kung ano yung status at kung ano na yung ginagawa para mapauwi yung inyong mga misis, ano? Okay. Ano ang masasabi nyo, Russell, sa palatuntunan ito? Salamat po kami kung kapag makauwi na po sila at tulungan nila ang asawa namin. Opo. Okay. Ikaw, Rimil, anong masasabi mo? Salamat po sa lahat ng staff ng Ako Bicol Tabang, tas sa inyo po. Tas kay ma'am na nag-assist po sa salamat. Si Emeline ba nandiyan pa? Emeline? Yes po, sir. Opo. So, Emeline, nangako naman yung ating DMW na aasikasuhin na kayo at kukontakin na yung inyong amo para nang sa ganun ay magawa ng paraan na kayo ay tuluyang makauwi at makabalik na ng Pilipinas, ano? Opo.
Okay. So, ingat-ingat lang kayo dyan at sabayan ng panalangin, ano? Opo, sir. Okay. Ingat. Okay. Marami pang salamat po, sir. Okay. Yan po mga kaibigan, ang sitwasyon ngayon sa Lebanon ng ating mga kababayan na talaga namang medyo hindi maganda kasi umuulan ngayon ng mga bomba, pagsabog sa iba't ibang bahagi ng Lebanon dahil po sa labanan ng Israel at ng Hezbollah. Yan po mga kaibigan, kaguluhan sa gitnang silangan. Samantala mga kaibigan, Ninang Andeng, 68 days na lang, Pasko na. Pinapaalala ko yun sa iyo, Ninang. At siyempre, sa mga nais humingi ng tulong sa ating programa, panuorin po natin ito. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang sa Lunes, mga kaibigan, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan, patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia, mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama